sarado pa. Sa harapan ng trabaho namin. Pasok. Diba daw, number 1 talaga yun kasi dito eh. Doon niya sa likod. Hindi ako layo, buisit. Oo, malayo yun sa likod. Ayan siya. May pumasok na. Brother, Ayun. map 2? Okay, map to. Ayan. Sertihan man. Bukas na. Paano mo pa mo talaga sa Naija? Kung sila yung umaga. Dito na kami. Papasok na. Bukas na sila. Aywa. Hi. Malamig eh. Dito daw. Kasi tinitingnan. Ay, ang galing. Ayan o, nakadoon. Kikita tayo. Dito na kami. Ayan, nakakamera yung pagpasok. Nakakamera kami. Hala. Sino ang 38? Balik ka na. Kasi, Dati 37, tapos nagiging 36. 38 ka eh. Tignan mo ito. 37 tapos 36. Hindi. Ay, ganun. Okay. Kasi hindi pares-parehas. Ikaw eh. 37. 37. 37, 38. Ano ako? Kami na. Ano, 37 lang. 37. Mainit pa rin. Hindi, kasi kanina pa ako. Okay. 36 lang. Hindi, 36. Pwede ano, ganun. So, hindi sa labas. Eh, paano kung maabot ng 40, hindi tayo mag-endam? Pababalikin tayo. Hindi na doon sa may Avenue, hindi nagpasok. Kasi ang init sa labas eh. Na naglakad eh. Mamaya, oo. Nakaano talaga. Ayan, pasok na kami ng mga kasama ko. Baba. Wala pang mga tao kasi mag-u-open pa lang kami. Sige, bye-bye na muna. Tapos na kami mag-scanner. Automatic ang scanner nila, naka-camera. Okay, bye-bye.